today's video, we will be a farmers for a day. So let's go! Woo! Ngayon, nandito tayo sa Kutsaro Farm. Halina't samahan niyo kami at maglibot tayo. Guys, ang pagtanom sa ampalaya is nasa 2 to 3 months. So pag yun, alin na siya kadako is pwede na siya ma-harvest. So aside sa palaya, napunta tayo batong dari ano. So kung inani na ang batong, pwede na ni siya harveston. So sa atong makita no, tag-as na jud ang mga sagbot diri sa farm nila Kutsaro. So manglampisa ta. Karon mo na punta sa mga babuyan o kantinan nila Lori. Tara. So karon mamutos ta og kakao. So inani nga kadako, pwede na ni siya putuson. Ay ang purpose nga ng putuson para dili siya matatad og mga insects nga makapadaot sa iyaha. Hi guys, munid na namong na-harvest nga kakao. So mag-try tagbuak sa among na-harvest hako. Unsa siya ka healthy. So that's all for today. Thank you for watching our video. Please don't forget to like, Share! Comment. and subscribe. Bye-bye! Ano ba tayo? That's all for today. Thank you for watching.